Ready na ulit kami mga kaspero. Doon kami sa aming favorite spot kasama si Bro Estom, Chess Tony, ayun si Bro Ryan tsaka si Bro Edwin. Alright, lalarga na ang mandirigma. Ayan. Oh, shout out sa Team Stone Shot. Ay, walang dive dyan, Dok. Ang higat, boy. Tapos hindi lang wetsuit, ha. Bro Dindo. Ayun, let's go. Una kayo. Go, una kayo bro. Doon kami sa lugar na maraming GT. Bitbitang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid. Sa ilalim, buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. After natin makapag-warm up, dumiretso ako dito sa medyo malalim na part mga kaspero dahil napansin ko nandito yung mga unicorn fish at dali-dali akong bumaba at eto, nasa 19 meters sila mga kaspero. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito para meron na tayo buena mano sa araw na ito. Second drop natin, same spot kung saan natin napana yung unicorn. Binabaan ko ulit at eto meron tayong nakitang isa. Kaya din ako dalawang isip na tirahin ito para meron na tayong pangalawang isda sa araw na ito. And this time, dito tayo bumaba sa medyo mababaw lang mga kaspero. Dahil napansin ko napakaraming mga bait na nagsisialisan mga kaspero. Ibig sabihin, merong naghahunt sa kanila. Kaya tingnan natin kung ano yung naghahunt na ito mga kaspero. Kaya ito, palingon-lingon tayo sa paligid. Baka merong tumaan. At eto nga, isang bluefin trevally. Good size niyan mga kaspero, pero hindi natin pinana yan. Kaya paglingon ko dito sa side ko, andito rin yung isang giant trevally. Nasa 2 kilos na rin ito. Kaya pwede na to mga kaspero. Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Oh, sapol mga kaspero. Pangatins na natin. Isang trevally.
pumunta na ako dito sa laot. At eto, grabe, yung sinabi ko kanina mga kaspero na sinasalubong tayo ng GT. Eto na, sinalubong na tayo, 2 piraso, hindi pa tayo nakapag-ambush. Pero, ayan o, sumalubong agad sa atin, kaya panalo talaga. Ambush ulit tayo. Same spot pa rin. The best technique, sandasting, ug-ug. Lapit agad ang GT mga kaspero. Hira ko na sana yun, 10 na sana. Kaso lang, naghahanap pa ng malaki. Kaya ayun, yung tinira natin, tapis mga kaspero. Ayan, tangay-tangay yung shaft natin. Napataas yung pagkatama, pero natanggal, sayang. Nasa taas pa lang ako, ngunit tanaw ko na yung mga bait na hindi mapakali. Kaya ayun, pagbaba ko, nandito pala isang Trevally, Giant Trevally. At eto yung mas giant mga kaspero, isang napakalaking dugto tuna. Kaya timingan natin na matira at matamaan natin sa sulid na part para hindi na makawala mga kaspero. Eto, talagang inaabangan ko talaga na mas lumapit pa sa atin dahil medyo distansya sa atin mga kaspero. Kaya eto, nung nagka-chance tayo na tirahin, tinira ko na sa bandang hasang mga kaspero. Tingnan nyo yung patama natin, sakpol na sakpol at saka ang ganda. Problema lang, nung hinila na yung tali natin, yun, natanggal mga kaspero. Sayang, estimate ko nasa 15 kilos yun mga kaspero. Sayang talaga, pero ayos lang, kakainin na ng pating yun. Pagkapana ko ng dugtutuna na nakawala mga kaspero, bumaba ulit ako after natin magpahinga. At eto, hintay-hintay tayo. At ayun, nasa taas ko pala yung isang malaking King Mac mga kaspero. Kaya tinaimingan ko talaga ito na matira. At nung tinira natin, grabe, parang bunga ng saging mga kaspero, nalaglag lang. Yan ang napakaganda ng pagkatama natin dito sa King Mac mga kaspero. Sulit talaga itong spot na to.
At pagka-secured ng King Mac natin, bumaba ulit ako dahil nakita ko itong grupo ng Longnose Emperor or Dugso mga kaspero, at ito palapit sa atin yung isa, kaya hindi na tayo nagdalawang isip na tirahin ito para dagdag sa mga huli natin. Paldo na naman tayo ngayong araw mga kaspero. Puro good size yung mga nahuhuli nating isda at mga special pa. Panalo talaga. At eto na yung last drop natin mga kaspero. Merong nagpakita na I love you na dog to tuna, kaya dito na tayo sa gitna para sure ball, pero mas malapit yung dito sa huli. Pero mas pinili pa rin natin yung gitna para sulit yung pagkatira natin mga kaspero. At ito na yung last fish of the day. Umuwi na rin kami mga kaspero. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabi raman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi raman, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi naman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman, spearfishing, YouTube stories. Ayan na, ang huli. Tunay na buhay. Ang huli. Daming chinilas. Ilang vlog, may saysay. Oh! Tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabi Hila na naman lang. sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman, spearfishing, hindi lang may puso. Usong,
Busog!